nandito na kami. Ba't nandito na ako sa pagdating ng pa? Hindi na ako uwi. Hahanap na ako. Hindi maalo na. Ano naman daw, ano? Kasi yung Josie bilang hindi pa, ano eh, wala pa eh. Ayan sila, oh. Saan? Ayun na. Nakasakay na sila. Oo, nauna sila eh. May isa pa. Naiwan pa isa, no? Oo, naiwan yung Josie. Ito ba? Yan, Ah, yan, yan. Sino ba to? Oh, yan, yan, yan. Oh. Oh, ito na pala eh. Basta kabaway kayo. Sino ba sila? Hindi naman yan eh. Yan nga yun oh, 660. Ay, nakikikaway eh. Sila yun. Ayan. Si Sarwilin eh. Ay, di naman pala kakilala ko kinakaway. Alam ko, representative. Ay, sino? 660. Eh. Isa lang ang ayun. Josephine na lang ang wala. Ah, yung Josephine nga wala. Sila Daryl. Oh, kita. Kilala yan eh. Oh, ano eh. Kilala yan eh. Si Ryan, sabi pala yun eh. Wala kaya Ryan na pala yun. Isa pa isa. Traffic. Traffic? Traffic pa rin. Hindi, nila isa. Tama nag-aantabay rin si 660. Sakay kay ba yun? Ha? Sakay kay? Oh, sina Alvin. Oo. Yung mga boys ang naiwan